mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titan Jello at Rocky Terra, isa akong avid fan and listener ninyo sa Love Radio. Naaaliw ako sa mga kwentong SPG na umeere sa inyong programa tuwing Biyernes. Gusto ko rin sanang iambag ang aking sariling storya kahit medyo nakakaya itong pakinggan. Itago nyo na lang po pala ako sa pangalang Nancy. At ito ang aking SPG. As in Super Pack Ganern Secret File. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra. Last year habang nagdiriwang tayo ng Christmas season, nag-decide kami ng boyfriend kong si Mark na mag-date at mag-celebrate bago kami umuwi sa probinsya namin. Parehas kasi kaming nag-aaral at nasa second year college na kami. Simpleng date lang naman ang ginawa namin. Nag-food trip kami, sumakay ng ride sa Star City at nag-Mall of Asia para mag-relax pa. Okay naman ang naging lakad namin. In-enjoy namin ang food trip naming dalawa. Pati na syempre ang pagsakay sa rides. Pareho yata kaming na-carried away sa mga experience namin. Kung kaya't naupo muna kami sa tabi para magpahinga. And then, all of a sudden, pinifeel namin ang lahat ng saya na nararamdaman namin ng magkasama. Kaya ang ginawa namin, nagyakapan kami ni Mark. At nauwi sa isang passionate kiss ang aming pagpapahinga. Madilim ang lugar at hindi gaano kita ng karamihan. Buti na lang wala masyadong tao. Payapa at magagawa namin ang gusto namin. Habang nagkikiss kami ni Mark, may pagsabog na naganap. Nautot si Mark. At yung utot niya, may kasamang something. Hindi malaki pero merong maliit. Sabi niya sa akin, kanina pa raw daw kasi masakit ang tiyan niya. Hindi niya lang talaga pinapahalata. Nagpipigil lang daw siya ng utot at nung nakautot na siya, may sumabit pa. During the kiss pa talaga, Mark, no? Pero okay lang, DJ Titan Jello at Rocky Terra. Ang sinabi ko na lang sa kanya, mag-CR na lang muna siya at doon dumumi. Nakahanap naman siya ng banyo at inayos niya ang pasabog na naganap. Tinanong ko, paano ba namin susolusyonan yung brief niya na nalagyan ng igit? Alam nyo mga kabisyo anong ginawa niya? Binasa niya na lang yung part na nadumihan. Binasa niya na lang mga kabisyo yung parte na nadumihan. At sobrang iyak. Pero sige na lang. Ano nga namang maglalakad kami tapos wala siyang suot na brief. Kawawa naman ang mga lamang loob niya. Eto na nga mga kabisyo.
DJ Titan Jello at Rakitera. Natuloy po kami sa MOA. At akala ko okay na siya. At pagdating namin sa MOA, naghanap ulit siya ng banyo. Dahil nag-aalburuto na naman daw ang tiyan niya. Kaya agad-agad kaming naghanap na pinakamalapit na banyo. At inubos niya ulit doon ang kanyang natitirang dinamitang kulay dilaw. Aminin kong medyo na turn off ako sa moment naming dalawa. Dahil parang nasira yung plano namin for the rest of the night. Kaya sabi ko kay Mark pagkatapos niyang dumumi, umuwi na lang kami. Sagot niya, wag muna raw. Kakayanin naman daw niya. At buti na lang pinagbigyan ko pa siya kahit medyo ayoko na talaga. Pero in fairness, DJ Titan Jello at Rakitera, hindi na nasundan ang eruption. Grabe. Salamat sa Diyos. Dahil yung pagkadumi niya at paglalaban niya nung brief matapos niyang madumihan ay hindi na muli naulit. Kaya mga kabisyo, DJ Titan Jello, hindi naman ako nagtatampo o nagalit sa kanya kasi alam kong hindi naman niya yun ginusto. Ayoko lang sanang maulit pa yun. Kaya sa tingin ninyo, ano kaya ang mga pagkain o inumin na dapat iwasan para hindi mag-LBM ang isang tao? Lalo na kapag nasa isang date. Paano rin kaya dapat iniiwasan ang mag-dust in the wind kapag naghahalikan? Sana ay may advice kayong maibigay para sa amin ni Mark. Thank you po at hanggang dito na lang. Muli, ako si Nancy. At ito ang aking SPG as in Super Pakganern Secret File.